Morning. Ayan, time check. It's magta 10 a.m. na. So, lunch na lutuin natin. Ayun. Kaya pala. Oh, di ko makakaano gluten. Hindi makakalabas ang gluten tin. Muulan eh. Ayun oh. Kaya pala makulimlim ka ako. Tsaka medyo malamig. Uulan pala. So, yun na nga. Hindi ka na makakalabas. Hindi na makakalabas ang Gruty. Wawa man. Bukas na lang. Na. So, yun nga guys. Tayo magluluto na ng lunch. Kasi, palas 10 na. Tapos, Sabado ba pala ngayon? Happy Saturday, everyone. Ayan. Yung mga gulay. Magluluto ako ng inabraw. Dapat gagawin ko siyang pakbet. Kasi sabi ko parang mas masarap yung yung inabraw. Mas simple. Yan. Ito na lang yung bagoong balayan ko. Konti na lang pala siya. Pero makaluto pa naman yan. Nilagyan ko lang siya ng tubig kasi nagdikit-dikit na dito sa sa ibabaw. Yung mga fermented kinemers na isda. Yan. Tapos hindi ko lang kung ubusin ko to. Sobrang dami. Baka ako lang naman kumain. Pero ubusin ko na. Yan, bahala na. Tapos 2 talong. And sitaw. Tapos okra. Tapos kamatis. Hindi ko alam kung may sibuyas. Tsaka bawang yun. Pero lalagyan ko na rin. And then, tinutok ko lang ng konti itong ano. Yan. Yung chicken wings na pepper. Salt and pepper. Yan. Tapos peprito ko. Yan na lang. Kasi dapat magro-roast ako ng chicken. Eh, sobrang tigas pa na ito. Lagyan ko na nga ng tubig. Baka adobohin ko na lang yan mamaya. So, for now, ito na muna. Lulutuin ko. Ayan, na ko muna yung kalabasa, guys. Kasi medyo matigas yun. Tapos, susunod yung talong. And then, yung sitaw tsaka okra. Yan, nilagyan ko na siya ng tubig, bawang sibuyas, kamatis. And then, yung yung bagoong. So, let me know, guys, sa mga dyan, Ilocana, kung tama ba itong pag-aabraw ko. Yan, salang na natin. Nagugutom na ako eh. Kape muna tayo guys. Ayan yung kape pa rin from Kuya Emer. Meron pa pala ako dyan sa ref, yung nabrew ko. Tapos may nitro ko lang siya. Ayan, black coffee. Kasi malamig ngayon. Ayan na. Yung inabraw natin guys. Napakasarap. I swear. Ito atang pinakasimpleng luto ng pagkain na natikman ko. Pero ubod ng sarap. Ayan. Parang literal na pinakuluan mo lang sa sa bagoong. Yummers. Ayan, okay na ako dito. Patayin na natin. Ayan, kasi malambot na yung kalabasa. Tapos gusto ko medyo may texture yung yung talong kapag kinain mo. Not super soft na mushy na siya. Ayan, kinpit na kumain. Ooh. Perfect. Pritoy naman natin yung chicken para kila daddy. Yay! Fiesta guys! Happy fiesta! Char! So, pinirito ko na rin yung yung bangus dyan na binili ko sa grocery. Babad na yun. Yummers. Kumakain nito si daddy tsaka si Chris. Kaya niluto ko na lahat 3. Pero nagluto ako ng chicken wings. Tapos mini hash brown. And then of course yung gulay ko. Yan. Let's eat. Let's pray na muna. Bless us, O Lord, and this your gift which you are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Ayan si Chris, mamaya pa yan eh. At anong oras na natulog yung anak mo, daddy? Paspo. Tamo? Bagsak na naman kasi ako kagabi. Kasi alas 12 na ako natapos na mag-edit. Ayan, tapos hinanap ko siya kasi wala sa tabi ko. Paglingin ko sa kanan, nandun pala siya sa sa computer table ko. May naayos sa laptop. So, yes, kain tayo. Sarap ng kape. Yung black. Diba, ininit ko sa micro tapos pinalamig ko din naman.
Para maligam-gam pa. And then, may lakad kami ngayon ni Daddy at punta kami ng Ace Hardware. Favorite place niya. Yung Ace Hardware. Uy, bukas na pala yung ano guys, yung IKEA. Pero wag muna tayong pumasyal doon at nakaw. Grabe, sure na budol yon. IKEA Philippines, kaano lang pati namin halos, kapitbahay. Kasi ang Mall of Asia, di ba? Default ano namin yan, mall namin yan. Eh, andun lang yung ano, IKEA. Kaloka and big, largest, ano pala siya, IKEA store in the world. So, grabe. For sure, pag pumasok ka dun, mahina 20 mil mo dun maano. Maubos. Kaloka. Lagasan ba? Lagas talaga doon. Parang sa ano, di ba? Yun kasi yung nung paano pala, nung namimili pala ako ng furniture sa Mandawi Home Furnitures. Grabe din dyan. Ang dami ko din naubos na ano sa Mandawi. Yan. Pero mura daw sa IKEA. Pero syempre, mahirap na. Sa daming mura, sa daming muring makukuha, pag kinumpute, mahal pa rin. You like? No. Huwag lang na yan. So, kain tayo. Oh. Nabraw. No, bro. Ito na may lukan. Tapos perfect pa sa isda. Bili pala tayo ng ano dali? No. Rice cooker na maliit. Kasi si Chris, kapag wala ng kanin, Luluto. nagsasaing mag-isa, laging nasusunugan yung ano, yung kaldero. Kaya sabi ko mag-rice cooker na lang para if ever kahit siya magluto, hindi masusunog. Yung sobrang liit. Yung ganito lang. Ayan. Ano lang. Alim. Very cute lang. Standard pang-anim. Ang anim, ang laki naman oh. Pag magtitira, Malit nga lang eh. Pwede mo naman bawasan. Tingnan natin. Sarap. Ano may good? Yummers, no? Babad na. Boneless. And boneless. Yan ang gusto niya, guys. Kumakain siya ng isda. Pero very, pero very, ano, pili lang talaga. Yan. Milk fish. Na ganyan. Kakainin niya. Pero tilapia, pag bagong prito lang. No. Pag 30 minutes after or 1 hour after, Talagang pag bagong hango lang sa ano, no? sinapian na yun, Holy Spirit. Pero, milk fish is pasado sa kanya. Yes. Sacrifice natin, magkamukul-bukul ang mukha natin. Minsan lang naman. Ayun, desperate moves na. Desperate moves na naman. Paknidas. Sweet. Minsan nawal ka ba? Yes. Kalawa. Nothing. Desperate moves. From the Paknidas. Paknit. Si Paknit. Ay! Oh, may G. Char. Si Grutin naman. Grutin. Yan. Walang inoki na. Maingay. Walang ginoki. Wala naman sino lalo na nabubugbog. Makulit siya. Wala akong taga-awat eh. Meron, si Papa.
Kaya ako sugat-sugat na. Hmm? Sugat-sugat na. Hindi, yung ano lang yun, yung before yun ibaba. Yan. Kaya pala isa pa sa rason bakit binaba yung mga hotdog, guys. Natatakot sila mama, baka daw nakawin doon sa sa taas pag interesan yung mga hotdog. Kasi ang liliit, ang cute. Bigyan mo lang ng pagkain, sasama na yun sa'yo. Kaya, ayun, baka mawala isa-isa eh. Binaba nila. Kasi okay lang daw yung mga na-rescue doon na mga tag dito? Pagnidas. Mga dating dogs. Okay lang. Kaya grabe sila, di ba? Pero yung ano talaga eh. No, yun. Pinaba na muna. Which is okay lang kasi at least na na papaliguan at wala pang tubig doon sa taas. Tapos, yun. Pinapalabas naman sila doon sa bakuran naghanap sila ng mga bubwit. Yung nainira ng halaman ni ni mama. Ayan, finally, nabalot ko na guys yung buong kwarto ni Chris. Ayan, binakbak ko na rin guys yung linoleum dito na andito na yun nang dinat na namin. Yung ko lang papalitan, diba? Yan, gusto sana ni Daddy gibain to tapos gagawa daw siya ng kahoy. Sabi ko, wag na. Yan, siniswerte yung susunod na narirenta dito, diba? So, lagyan ko na lang ng linoleum. Grabe ang hagardo ko na guys. Oh, time check. It's 9 PM na. Kaloka. Nag-edit pa kasi ako ng isang vlog para ayun, tomorrow talagang rest day. Sakit na naman ang ko. Oh, ng likod ko. Tinapos ko kasi yung sa kwarto ni Chris. Tapos, ayun, nilagyan ko ng pinalitan ko din ng linoleum. Tapos, umorder ako ng tela sa sa Shopee. Sabi ko, tahian ko na lang ng dito, yung dyan, para hindi nakikita yung lagayan namin dyan ng ng bigas, tsaka mga noodles doon. Para malinis tingnan. Ayan, napalitan ko na siya white. Yun. Then, ayun nga, habang nagpapahinga, nag-edit ako ng vlog. Sabi ko, pahinga ko lang yung ko, yung paa ko. And speaking of paa, tingnan nyo naman kung gano'ng karumi yung paa ko. Grabe. Grabe. Oh, paa pa ba yan Oh, para akong sa putikan. Oy, Maggie, ano kinakain mo? Ha? Ikaw namumulot ka na ng kung ano-ano Ano yan? Daddy, may kinakain si Maggie, Daddy. Tingnan mo. Hindi, bilog eh. Yan, tapos nagmerienda kami ng ng pancit canton kanina. Nagluto si Daddy. Then, actually, nakaramdam ako ng gutom. Yan. Kasi subo lang yung binawa ko kanina. Nakakainis naman tong pimple na to dito pa sa ilong. Bumaba na yung ko, no. Nagpa-high ko, diba? Parang 3 years ago ata yun. So, parang natunaw na yung high ko. Ayan. And, yung binabala ko magpa-rhino until now, hindi natutuloy guys. Natatakot kasi ako. Grabe. Sobrang ewan ko, parang nagdadalawang isip ako bigla. Sabi ko nun, diba, last year pa ata yun na pinala ko na magpa-rhino. Sabi ko, regalo ko sa birthday ko hanggang magba-birthday na naman ako. Hindi na naman tuloy. Kaloka. Katakot kasi nanonood ako ng mga procedure. Pero kaganda ng mga ayan, kasi konting bridge lang naman yung kailangan ko sana. Pero, ayun nga. Ayaw mo na yan. Ay, kaloka. Ilang pa rin naman yan. Pero wala na kasi. Wala na yung bridge na dilagay. Wala na, tunaw na. Anyway, yun. Ano ba? Na ako guys. Hindi na kami natuloy ni Daddy sa sa pag-grocery. Yan. Dapat
aalis nga kami, di ba? Kaso naubos na yung oras namin dito. And bukas na lang siguro kasi aalis din si Chris. Nagpaalam siya na may pupuntahan siya. Parang sa kaibigan niya ata. So baka sumabay na rin kami sa pag-alis. Yan, ihatid na rin namin siya. Total Sunday naman. And yan! Yan, ano ba? Kakain ka pa ba, Daddy? Oo! Lagi kang nakaanti na mo. Ang pangit ng ano mo, ng chan mo. Lulululu. Essence. Ah! Maligo ka na. Sabi ko yung essence ko na. Amoy ko na. Ang pangit nung sa kabila niya kasi nainis ako. Pinigsahan siya. Pinigsahan. Pangit tuloy mo ka siya. Bagong new word for the picture. Kasi maligo ka para hindi ka pinipigsahan. Kasing bunga mo, ganun. Ganito kalaki. Ayusin kasi pagligo. Hindi yung... Ligo nga na eh. Wala. Kakaloka. Yun, laki-laki na. Pero gusto ko yun. Ginaganon ako sa gabi. Isa mo na yung essence mo, oh. Yeah! All for you. Wisit! Hindi parang Dio. Papalitin mo to, ha? Ano mo na yan? Sabi mo dun. Nakakaano pa yan? Yan. Ito inaapin niya yung yung metro kasi hindi Stanley. Na oras ka bukas? Anong oras ba kayo gigising? Lo. Kami maaga nagigising. Ikaw, umaga kang natutulog. Anong oras ba kayo alis? Baka mga before lunch. Gising na ako. Uy. Saan ka ba pupunta? Sama sa inyo. Akala ko may lakad ka with your Wala. friends. Cancel. Cancel. Ah, okay. Kaya nga lilipat na ako doon sa birthday ng isa kong kaibigan. Ayos mo yung buko din nakikita yung mata mo. Kaso, problema, kasi nga, party, yung iba, sa ibang yung sinenda ko nung lumang PC sa Laguna, di ba? Maganda kung si Tonton gamitin. Ay, si Tonyo. Tonton. Bakit ilan ba kayo? Ewan, kasi kung sasama yung isa, Pag-usapan natin yan. Ito nyo daw gagamitin. Mukhang outing ata pupunta rito. Kailangan ng 22-seater na sasakyan. Kaloka. O siya, kakain pa ba kayo? of course. Ano ulamin? Grabe. Ano naman ulamin natin? Ewan ko, walang itlog, wala nang hotdog, wala mga ulam-ulam. Kaya mag-grocery tayo bukas. Ay, meron akong chicken na inano dyan kasi nag-chicken na tayo kanina. Ako ng chicken. Ha? Ako ng chicken. Gusto mo yung ulam. Prito ko? Natatakot ako sa labas yung gabi. Natatakot ako sa labas ang gabi. Ang dilim na. Ang dilim na may akabayan pa man din dyan. May balete pa man din dyan. Kaloka. Ano yun? Balete. Yung puno na may mumu. May kapre. Ano ba yan? Order na lang tayo. Yun! Ayoko magluto. Natakot ako eh. Greenwich. Lo, mauna ka pa, Maggie. Yan, ang bilis lang na in-order ko, guys. Sila lang in-orderan ko kasi meron pa ako dito yung inabraw. Ayan na lang sa akin. Binigyan ko din si auntie. Kain tayo para makaligo na. Uy, dami pang kanin pala. Dito na kumain, Chris, ha? Huwag sa kwarto mo. In-game ako. Ang sakit na naman ang katawan ko, guys. Nakakaloka. Tumatanders na talaga tayo. konting galaw-galaw lang sa bahay eh. Gabi, nagpongkab ka ng mga Ali, may pandikit eh. sakit sa balakang. Kaya kailangan magpaano kay daddy ng mga paskil na naman sa sa hita. Ayan, finally nakapag-freshen up na rin. Ayun, tapusin ko lang tong ine-edit ko, tapos itong isa para bukas wala tayong gagawin at aalis kami. Ayan, lalabas kami kasama si Chris para palabas-labas naman ng bahay din. So, good night! See you bukas!